Hey, hey! What's up mga kaboksingero? Time out muna tayo with another video. At kung first time mo, huwag kalimutang i-like and subscribe ang ating grupo. Pindutin na rin ang notification bell at para lagi kang updated at sabay sa uso. Dimitri Bivol ay magdedepensa ng kanyang WBA Light Heavyweight title laban sa isang hindi pa tiyak na kalaban sa ikalawa ng Disyembre o Siyam. Si Bivol 21 wins, 11 dito ay knockouts at wala pang talo ay hindi nakakalaro sa loob ng 10 buwan dahil sa kanyang injury at siya ay wakas ng handang bumalik. Hindi sinasabi ni Hearn kung sino ang kalaban ni Bivol, ngunit hindi ito si IBF, WBC, WBO Light Heavyweight Champion Artur Beterbiev dahil siya ay magdedepensa laban kay Callum Smith, ang kanyang WBC mandatory. Ikalawa ng Disyembre at Siyam ang mga petsa na tila si Dimitri Bivol, sabi ni Eddie Hearn sa IFL TV. Inaasam ni Bivol na makalaban si Canelo Alvarez sa isang rematch, ngunit ang mga negosasyon ay hindi naging matagumpay. Iniulat na may pag-aatubiling gawin itong depensa ni Canelo para sa kanyang undisputed super middleweight championship laban kay Bivol. Ang pagkawala ng 4 na titulo na iyon ay mag-iiwan kay Canelo na walang championship belt, at ang pagkatalo sa 168 pounds ay aalis sa kakayahan ng Mexican star na magbigay ng mga dahilan para sa kanyang pagkatalo tulad ng unang laban nila sa 175 pounds. Sa kanyang sariling desisyon, sinabi ni Bivol na gusto niyang makalaban si Jermell Charlo kung siya ay magwawagi sa kanyang laban kay Canelo Alvarez noong ika-30 ng Setyembre. Hindi malamang na pumayag si Jermell na makipaglaban kay Bivol dahil kahit nais niya, siya ay maiipit sa pagbibigay kay Canelo ng rematch. Hindi pa nagpahayag si Jermell ng kagustuhang makalaban si Bivol kung siya ay magwawagi kay Canelo. Hindi magandang laban para kay Jermell sa papel dahil may problema siya sa mga boksingero na marunong mag-box, tulad ng nakita natin sa kanyang dalawang laban kay Tony Harrison. Posibleng mga pagpipilian para sa laban ni Bivol sa Desyembre: Joshua Buatsi, Danazis, Anthony Yard, Richard Rivera, Alexander Gvozdyk, Lyndon Arthur, Craig Richards, Andre Durrell. Sa pagkakasama kay Hearn, hindi maaring itaboy ang ideya ng isang kakaibang kalaban para kay Bivol. Ang super middleweight na si John T. Gorilla Ryder 32 wins, 6 na loses, 80 knockouts sa 38 wins niya ay isang kakaibang kalaban na walang kabuluhan. Ngunit ito ay karaniwang ginagawa ni Hearn. Ang laban ni Bivol kay Ryder ay magiging maganda sa UK sa mga tagahanga ng Britanya, ngunit hindi makakapagdulot ng malaking interes sa mga manonood sa US. Si Ryder, na may taas na 5 feet 9 inches, ay natalo sa kanyang huling laban kay undisputed 168-pound champion Canelo Alvarez sa pamamagitan ng malalaking desisyong unanimous noong nakaraang Mayo. Ito ay magmumukhang hindi maganda kung si Ryder ay makakakuha ng pagkakataon sa titulo matapos ang pagkatalo na iyon. Kaya para sa inyo, sino ang magiging magandang kalaban ni Dimitri Bivol sa kanyang paparating na laban? Leave your comments below. Time out.